Welcome sa aking practice shoutcast. Ako nga pala si Yen v And today we are shoutcasting this game from Wild Rift Japan Cup Grand Finals. Game 2 between Sengoku Gaming and USG. Kanina, am um, kani I mean kanina. Sa, sa game 1, Sengoku Gaming are able to take that win after a dominating fashion. Winning team fight after team fight. Ngayon naman, USG will be trying to reverse that by going to the ano, red side ngayon naman makikita natin Renekton Tony be used on Sengoku Gaming Baron Lane Yan, tatapasan pa rin siya rito ni Garen again I mean Vi will uh, Va, Riven will be on the jungle para si SJ and Vi again for that Sengoku Gaming Team and Brom ulit for the support I mean um, pareho sigurong same pick lang mula sa game 1 um, Leona dito ang pagkakaiba lang is si Oriana ay kinuha dito I don't know kung saan siya punta mukhang mag APC siya I think dito naman sa Senko Gaming ay pinili na rito si Lucian and Akali again for that mid lane dahil sobrang galing ng mid lane dito ni Hak. able to um, just bully the whole team pero dito in over the Zed ay kanina in over the TF but Zed will be locked in dalawa mid laner dito sa USG but I'm betting na sa baka sa duo lane pumunta rito si Oriana as an APC role APC role will ability power carry siya ang papalit dito sa tiyatawag nating ADC um, mostly for marks man yan banning same ban lang mula dun sa game 1 ayo um, ayaw pa rin ng think, Gaming anti-fight potential ng Alistar, Galio and Varus ayaw din naman ng um, CSG ang burst down and objective control ng Ziggs and binan pa rin nila dito si Lisin and that Kragas ngayon makikita natin na habang nagumpisa ang game makikita natin dito, dito ang dalawang shoutcaster ng Japan Cup I don't know who they are pero wala rito si ate na nag sa shoutcast kami ay nag, nasa panel kanina ngayon naman start na ang games na uh, mukhang tama nga ako mukhang bababa muna dito si Oriana sa baba repetitive I know uh, pero si Orian ang uh, uh, si Leona dito ay nagkakatagpo early invade dito ang Senko Gaming. pero na sila dito ng ESG. umikot-ikot dito napit na mag-flash out si Brom na dito na mag-flash out si Vi and wala na rin flash pala dito si Lucian early flash in tatlong flash summoner spells ang na-burn dito ng Senko Gaming dahil sa kanilang kagridihan di mo na expect na pareho pala kayo nang iniisip ng kalaban mo kaya ayan napapahamak ka pareho kayo ng utak pareho pala kayo ng kagaguhan no? <laughs> ngayon tab, mukhang, babanta, mukhang mag switch muna ng lane dito ang Senko Gaming with the dual, dual lane na uh, mag, magbabaron lane and Renekton will be on that dual dragon lane tatapatan niya rito yung Orianna. I don't know kung that's a good match up or not I'm not familiarize with match up as well ngayon binigreet lang ni Greg ay ni Lucian tong si Garen Garen will be using his spin to win para makapag ng damage and Riven nag sa top but too late na nakapag back na rito ang sengko gaming duo dito dalawang sa mid lane dalawang ninja ang naglalaban titignan ko silang mas superior ninja sa kanilang dalawa at titignan nila kung sino ang magiging sunod na Hokage sa game na ito papalitan na nila si Naruto after that uh, nawala na si Kurama and I think wala na silbi si Naruto dahil wala na si Kurama mapatay na spoiler alert sa joke lang fan ako ni Naruto alright ang um, binubuli naman dito ni Renek right si Oriana pero kung ang baligtad ang nangyari sa health bar o oh, konti na lang buhay bolt breaker hindi naman to mama napilitan na gumamit ang barrier Armin, hindi pa pala ginagamit ng barrier ngayon pa lang na stand siya rito zenith blade oh my god yung tore nasalat pa rin dito ang buhaya pero di pa rin napabursa si Oriana it's a double kill outplay pa rito grabe ka ang ganda ng kanyang pag rotate dito sa baba and able to outplay that jungle and baron laner ng Sengoku Gaming very very unlucky unlucky malas sabi na natin Napakamalas naman ang nangyari doon kay Buaya dito na napasok pa rin siya sa ring ng torre at nagprok pa yung first ano yung tira kaya na burst na siya agad. Eh ngayon makikita natin sa replay, hindi tumama ang Volt Breaker, I don't think na uh, vital naman to pero I think dapat tagback ka na lang dito Renekton eh. Pero dito na overstep ka lang ng isang padjak, napasok ka lang doon sa dapat di mo papasukan and Orianna parang mala-faker kung mag sidestep kayo ng <laughs> damage. Pero ang MVP doon si ano si Leona dahil sa pagrotate niya sa bot, sakto sakto timing. Ngayon mukhang binubuli na lang ni Brom dalawa na sa taas, sakit niya si Zed. At ngayon nag invade na lang si SG Rush para makabawi man lang dahil sa failed attempt niya dito sa baba. Kung ano lang, um, kung sa team fight lang, I mean, mas tingin ko mas maganda yung team fighting ng ano nang yes pero okay Zerit Blade hinabol dito si Lucian Lucian used the calling pero wala masyadong nangyari at yun naman nabawasan masyado ang buhay ng support and they are decided to back away na lang kaya katulad siya sabi ko I think mas favor ako dito sa uh, na team fighting ng tabi na natin is yung pero ano eh I mean mas ano ba kasi fan ako ni Brom to be honest at mas maganda yung mas napaka ano, napaka annoying na pasim niyan. kung sa peeling lang grabe na yan kung mag chase down siya tapos may pip, may pipik kayong kill easy secure napakalaki ng challenge siya na di na makakatakas pa dahil may sa stun and that yung ultimate niya yung glacial fissure dami niya pwedeng manakap and Renek na will be providing the damage But para sa ano senko Gaming ah, akali at dispatch nga pala is ano medyo masakit sakit siya ngayon minamatan na ng USG ang RA pero pinupantan na rito ng Senko Gaming ang RH din siya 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 Volt Breaker oh, hindi naman na siya may, may, hindi na siya tutuloy pero andito na ang dalawang party then it has been used dito kay Brom pero grabe sa sa battery kay Riven. Riven will be dead. Ngayon naman ginamit ang dead work para kapag dash. Pero nahawal pa rin siya ng damage ni Akali. But pumutok na rito ang dead mark kay Vi. Able to snipe, uh, assassinate that Vi down. It's a 2-4-1 trade. Pero Zenko ko Gaming and USG nagkasundo na hindi na nila itutuloy ang Red Her Herald at magre-reset na lang sila. Ice ano, initiate pa rin kay Leona again. Although si Brom lang naman yung nahuli niya rito. Ngayon makita natin sa replay. Then played kay Brom. Pero pinilit, pinilit na nilang mag, ano, mag assault and battery kay Riven. And ayun mag maganda rin naman. Natapatay nila agad yung, ano, yung jungle ng, kalab ng kabila. Pero at what cost kasi napatay din yung jungle ng Tengku gaming kaya siguro inisip nila ay baka di natin di pa natin although kaya although Uldo 3v3 lang ilaban 3v4 yung laban medyo naduwag sila ng konti pero I think they are just playing safe ayun nila mag overstep pero if speaking of overstep dito medyo greedy ka naman maaaring revenge shuriken you kay Leona pero secure na sa si ngayon gaming ang referral yan eh, pipiliting kaya nila. Solar flare naman, nastan dito si Lucian. Ginamit ang wall, pero ginamit ang cooling dito para makapagsan ng dami. Then it hindi naman tumama. nag short ng breaker, pero nakabang dito si Riven. Hello, kumusta ka ngayon? Flirt battery ka pa. Wala kang magagawa. Two man, Shaco, yung sa likod. Nahuli si Lucian and Brom. Ngayon, napilit na mag-flash out ang dalawa. Ngayon, na hinahabol na rito si Garen. Ginamit ng Grecia Fisher, pero walang magagawa. Shuriken, hindi naman tumama. Nag-perfect execution ka pa, pero ang death mark kay Brom naman ang papatay sa iyo. The ESG is feeling that team fight after yung ano yung medyo natalo sila doon kanina sa sa self stuff uh, sa crash doon sa referral ngayon di at napansin ko rin naman na nag 2 minute si Akali pero din na niya nasa lahat. si Riven use that flash and combo easily para makatakas ngayon nakabawi naman na Asal Staff Gaming although din nila si QRRS I think mayroon nasa position naman sila para i-take tong Dragon ay makita natin sa replay ang ganda ng flanking ginawa dito ni Riven nagulat dito si Vi Napalit na pilitan na ng pumilitan na mag, -pumilit na mag assault battery and the two man sa Aksha ipampro from Oriana is deadly Napalit na pilitan mag out dito ang duo lane ng Senkoko Gaming ngayon ang perfect execution and so sure can flip hindi masyado tumama kay Riven doon kaya din nahabol and that death mark on Brom will be the I think on the cake para makapleto nila ang kanilang win 2-4-0 trade doon um, USG on the roll 7 minutes into the game ngayon naman pero ngayon naman minamata ng Senko ko gaming itong Ocean Drake Ayan. I think kailangan nila makabawi any advantage siya pwede nilang kuhanin ay dapat nilang kuhanin yan mukhang naghahanap lang dito ng way uh, ilalapag na ata rito ni Vi yung referral o nga and maka may pupush na ata nila rito gagamitin nila ang referral pang distraction para may push ang bottom lane while referral is um, destroying yung turret dito sa baba ay na nakuha na nga nila ang first turret makukuha na nila dito ang ocean drake uncontested hindi na rin ni ano, hindi na, ay pero oh, hindi, gusto nilang pumalag, gusto nilang pumalag ng Senkoku Gaming Pero uh, dito naman si Bai, um, sinisecure ang Ocean Drake Hindi na nagpumilit pa ang usg dahil Ocean Drake lang naman niya At mas pinili na lang nila makipag -trade pa ulit sa ibang objectives Medyo timing tayo dito mga sa game Vault Breaker, channel charge up, tiramaan si Leona Pero wala na masyadong follow up yan at wala naman siyang kakampi na mag ano makakapagdila pa ng damage makakatakas lang naman si, Le uh, si Leona dahil meron siyang flash Gano'n rin na, ah. solid din yung mga engage din ni Leona kanina katulad nga kanina kung kanina sa game 1 si ano si Vi yung puro engage at siya yung puro tama ngayon naman si Leona ang nag-engage ngayon at siya ang tumatama kanina nagagawa ng Leon na ang dapat ginagawa niya na uh, sa game 1 na ano patama kanyang mga CC landed CC, chindo CC ngayon meron siyang Oriana na makakapag follow up pa na matindi burst down CC na nga uh, pag, ano, pag maganda yung kanya ano, magandang solar flare niya easy, ano, easy picking lang dito para kay Oriana to set up that huge multi-man shockwave kaya nung ulit dito ang USG, inagaw ang blue buff mula kay Vi and magre-reset na lang sila. Or so I thought, mukhang minamata pa rin nila dito si Vi. Kinamit ni Vi ang kanya sa trabeder kay Zed pero napilito na lang mag mark dito para may dodge. Ngayon, solar flare ni Leona tumama sa dalawa pero si Zed naman ay on low. Ay si Riven on low. The calling, nakapag-crash pa si Riven dito pero hindi na tumatama ang the calling pero na-burst down na rito ni Leona. Ni Akali si Leona. First kinibing Brom tumama pero wala na masyadong follow up pa. Medyo nag-overstep na yung ESG doon, eh, dapat din na sila masyado pumalagpa dahil wala naman silang mauhulid doon. I mean, kung may man sila, eh, wala naman silang masyado objectives na i contest at it's too early for the Baron to be taken naman. Titignan natin sa replay kung bakit nila ginawa yon. I think magkaka-replay magkaka naman to sooner or later, ayan na nga eto Z ngayon mukhang parang binebait out. May gusto nilang pumalag talaga. A and battery ginamit kay Z pero na-dash lang ito ng ano, ng mark, ng ulti niya. Low health rate is driven. The shockwave though tumama but that's not enough to serve, to help Leona to escape. Na-burst lang pa rin siya rito ng akali na kayang-kayang humabol -kayang sa kanya. Vay, is a clearing this cutler dito para makakuha, ng, makakuha ng konting vision sa baron side. While medyo malapit-malapit na rin ata mabuhay tong ano, tong dragon ay hindi pa ata uh, wala pa sa no timer yung pa sa scoreboard natin timer tawag ba ta, timer yung bak kung ano yung susunod na dragon. Mga medyo nagiging stale yung laban pero may namatay na rito si Zed volt breaker ginamit, assault and battery pero dinage ka lang naman, pero sure flip tumama doon, nasag na rin siya ng tatlong beses perfect execution to execute that ninja, ngayon naman sa mid lane naman may, ano, 3v1 ulit Napinit na pwede na magstasis si Renekton pero pinupush down na rito ng USG Antor sa mid lane, win slash, hindi masyado sumalat, dahil naka-dominus na naman si buhayan natin to survive that fight Trade 4 ano, Trade for Tore to Tore pero mas lamang ang Senko gaming to dahil nakakuha sila ng Tore and kill. Oh, meanwhile, Tore sa mid lane ang nakuha lang ng USG but they have the position naman ah, I think ano, may mas position para dito sa Senko dahil nandito na sila malapit sa baro. as ah, a Dragon. 12, min, ah, 12 seconds para mag-respawn na ang Dragon dito o Mountain Drake ang mapo ano makukuha ata ng Tenko Ko gaming dito kung hindi iko -co contest ng Tenko Ko gaming yung ano laban pero nasta na rito si Brom ni Leon na grabe na nagte-tele na rito grabe ang Glacier Fisher Leon na naman nahuli pero 3 months shock mo kay Oriana masyado masakit siya. ang ganda ng ulti ni Gare na ubo sa boy ni Buwaya perfect execution pero nagstaasis ka lang sa doon ano pa ginagawa mo pero free dito si Lucian ha? by the way napatay na rin ni Ninjang Zed pero after ni, ano, ni Riven napakagrabe naman yun kinombo pa siya rito double kill para sa maring Riven natin eto may position sila para makuha ang Dragon nice team fight mula sa USG apat na obos at isa lang ang namatay dito sa side ng USG bawing bawe bawing bawe ang kanilang pagkakamali kanin, mula kanina pa ayan na nga at nagbumat magi snowball man na rito ang team ng ano USG tignan mo yung gold 10,000 gold yung ano yung nakuha ni, ay yung 10,000 gold na si Oriana napakasakit na yan ito so, nga makikita natin ang ganda ng ult dito ni ano eh, ni Oriana ay na 3 man tapos ang focus pa ni Desi. Lucia, nagstasis na lang din siya masyado agad nakapag free hit doon ngayon pinilit na makapag flash in although napatay niya si Zed perfect execution naman dito papalapit si Kakali pero nice stun mula kay Riven 2 man stun hindi na ako yung dalawa di pa, di pa na burst down yung mga buhay ni Leona at Riven doon Vi is nowhere to be seen at low health na rin ata siya doon yung, ano good stuff mula sa unsold unsold stuff gaming solid na solid na clash doon napakasolid ng 3 match shockwave ni Oriana pero kung ano ngayon since ko practice ako let me talk about myself naman um, it's kinda hard na ikaw lang nag iisa di mo alam kung sino kausap mo parang gumagawa ako ng parang pangalawang persona isang analyst isang play by play um, tapos sinusubukan ko pang maging tahimik <laughs> dahil gini ko to 2am ngayon naman may flanking na nagaganap. Shadow, third skill. world breaker lang palayo. Si Vi. And well, di naman masyado nakatsaw ang kanyang buhay. Ngayon, since 15, uh, almost 50 minutes into the game, wala, ba wala na siguro masyadong mangyayari dyan. Dahil kakakuha lang ng ano, anong dragon. Wala masyadong contest. Pero bakit may nahabol na naman si Zed? I ano ka lang yan? i -de -de mark ka lang niya para madalas yung assault and battery mo wala rin naman bar ala, ala, ala din naman dragon para ano kung sa pick nyo yan ay ano naman isang pick lang yan pwede na lang mag move sa ibang lane yung ano USG para makabawi I mean sinasayang nyo ang mga ano mahalagang ulti ni Vi ano yung call kasi ano ilang beses kana din ilang beses na, di na dodge ni Zed yung ulti ni Vi napaka useless naman ng um, I'm not really an analyst pero kung ano kung ako sa normal na tao mo tatanungin eh ano what's the point of picking the Z gusto nila i shadow ng Z pero ang, ang napaka slippery ni Z eh dami ng shadow dami, may dami siyang pantakas um, ayun nga nakita nga natin nag ano pagka assault and battery ginamit lang ni Z ng Denmark kay ano kay Vi nadal nga yung second proc yung pag-angat ni Vi sa kanya and ayun nag reset nag out na lang pala ay di pa pala nag flash out pala yun nakapag shadow pala yun lang yun lang easy ano easy easy takas ngayon mukha nagiging style naman na ang game natin dahil wala ano, ay pa i-contest tong Baron. Masyado daw raw maaga pero pinilitan ni Vi at nahuli na nila si Riven. The Shockwave ginamit ni Orianna sa kanya kakampe. Ngayon naman delikado na ang USG dito pero oh my god that too much, um, that's one man ano pala one man solar flare. Nahuli na naman dito si Brom. Zenith Blade nahuli pa rin dito pero focus is dito si Lucian. Lucian nagsasis pero patay na pala si Brom dito. Perfect execution nakatakas dito si ah uh, Akali and 1 4 0 trade in favor of um, USG ngayon pag move na sa Baron ang USG nice nice maganda din yan at dahil sa pagpupumilit na naman ni Vi na eh, naubutan na lagasan sila ng isang miyembro may na itong i-contest ni Vi itong ano itong Baron mabilis nitong nakuha ng USG and USG will be deciding to retreat na lang there's no point na makipag-clash ka pa dyan dahil baka mabaligtad lang. Ito makikita natin na nice stun ulit kay Brom. Kawawang Brom naman. Kanina pa tinatama ng, tinatama ng mga ultimate eh. Ngayon, Zenith Blade para masecure ang kill sa kanya. With ang pumatay sa kanya. Riven, ngayon naman. DZ ang ano, nice, flank, nice, nice flanking doon kay Lucian nga pala. Hindi nakapag-pre-hit. Kung nakapag-pre-hit doon, baka pwede doon kay la, laban. Pero dahil nakapag-use ng stasis si Lucian, alam naman ni Dad na yun ang gagawin niya nakapagbuy siya ng enough time para maging ano maging parang useless si ano si Lucian for the meantime pero pinilit pa rin dito ni buy si Riven pero nagsasis lang one man dito kay Brom na naman bakit pinilit mo pa rin yan the Glacier Fish has been used 3 man pero win slash boy patay na rito si Lucian and Gary will be taking that Vi down ngayon naman ang pinilit mo pinipilit na nila si Renekton. pero may baron yan ipopush na lang tong mid pinilit na, na naman ni Vi 3 patatlo patay tapos ang natiran lang si Brom sa kasi ano si Renekton ano gagawin yan I think the game will be over GGG nila ito mukhang wala nang ano wala nang alam na ng senko Gaming na tapos na ang laban hindi na nila ito ko kocontest pa and game 2 will be secured by USG nice stuff by Unsold Stuff Gaming na ah, ano na daming error doon ng SG ngayon naman I think siguro makakabawi naman ata ang USG babawi ata ang SG sa game 3 and makikita natin yan game 3 will be up soon thank you for watching